Hey, kitugnog. So, what's up? So, mano... So, what's up mga kaino na ata dire sa Eventesia Gardens. So, di na tayo magdugay ato i-check ang ilang resort nga dire sa Matab-ang Cordova, Cebu. Check it out. Dali! Ang Eventesia Gardens kay usa ka mini resort na nag-open pag September 2017. Ang ngalan na Eventesia Gardens kay na-inspired sa idea sa garden party fantasy kanang naay mga tropical flowers o green nature na nagpalibot. Kining Eventesia is natukod yun siya year 2017, mga 4th quarter na siguro yun. Nag-start na may operation na isa, wala pa siya nahuman pero nag-operate na mida. Bale, improving na sa mga plants, unti-unti naman. Eventesia cause ang team ani parang jungle na type din, fantasy, then ang Eventesia is from the word event food na pwede ninyo i-held dire, mga kasal, birthday, or any na event na pwedeng ma-held. Kung ganahan mo mumata na nagatubang sa sunrise, ay gabala ka. Napod sila'y room na good for two na kaya na kayo sa bulsa. Sa mga naay kadobol diha, mauna ni nga resort na fit para ninyo. So karo magano na ta dire jud sa tunga sa ilang resort. Wa sa tunga sa swimming pool ha. Bitaw na ka sa tunga sa ilang resort, sa ilang murag event area nila dire. So dako jud kay ilang event area. Mo ni nasa kung luyo, event area nila. Event area po dire. Ug kung hilig sad mo kanta, nasa sila'y video kay machine na perpekto sa inong nindot na tingog. So karon magay naglaway jud ko silang lobby ha. Kita ka to lobby nila. May lobby nila dagko king lobby. So basi natin makuha niya. Grabe lang dire gid. Experience ako dire kay nindot ilang resort. Nya lindot ang ambiance, hangin jud dire gid, hangin. Hangin. Nga to hangin na. Hello sa tanan, this is from Eventesia Gardens. Would like to invite all of you to visit our place here in Matab-ang Cordova. In affordable price. You can visit here or visit our Facebook page Eventesia Gardens, or you can contact us at 0995-093-0141 or 496-7417. No, basta nakikita. So, mga natatanan ng mga montage, mga clips, o see you sa next vlog. Nako, asa na buta magsamok-samok.